Okay na lang. 6, 40, 46. Ang scorer to, pinagpapawisan. Init ang laban. Ayun, nakakap pa ng bola. Pwede mo eh. Pwede ka mo eh. Goal ka dyan. Back muna ako sa lang pala. Commercial kayo niyo ma'am para. Salamin. Halo. Plastic lang siya. Plastic labo. Plastic labo. Ay, wala na. 77. Kampo. Wala pa, may isa pa ano eh. May isa pa tayong, May isa pa tayo manok pare. Kating na tayo lahat. Mas mayabang pa kay Sosi pa. Lopez. Good. Oo nga naman. Mayabang pa. Ay, Kabila. Lopez ang pambato ko eh. Lopez. Ang Lopez laki ka feeling. rin. Kevin ako, Kevin ko ba? Mike pare. Malakas pa. Philip! Sana nga magaling pare. Mas malaki ang lakas. Go, Philip! Kaya mo yan, Philip. Huwag kang kabahan. Buhaya.